Muling napatunayan na investment destination ng Pilipinas ang Central Luzon. Sa katunayan, nanguna ang Central Luzon sa may pinakamaraming approved investments. Base sa datos na inilabas ng Philippine Board of Investment, sigit 1 trillion pesos ang pumasok na investment sa bansa at 56.6% dito mula sa gitnang Luzon. Katumbas ito ng 576 billion pesos. Sinundan naman ito ng Calabarzon na may 184 billion peso worth of approved investments habang 151 billion pesos naman ang pumasok sa National Capital Region. Infrastructure project pa rin na may pinakamalaking ambag sa investment environment noong 2020 kahit pa may kinahaharap na pandemya. Isa sa malaking proyekto sa Central Luzon ay ang konstruksyon ng 740 billion Bulacan Airport ng San Miguel Corporation. Malaki rin ang ambag mula sa power industry na halos 200 billion pesos. 161.6 billion naman ang sa transportation at storage sector. Ayon kay Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, inaasahang madadagdagan pa ngayong taon ang papasok na investment kaya kinukonsidera nila ang bagong variant ng COVID-19 bago tuluyang magluwag sa pagbubukas ng ekonomiya. Prioridad pa rin daw ng pamahalaan ang matiyak na ligtas ang taong bayan dahil mas malaking economic loss umano ang mangyayari kung hindi masusugpo ang coronavirus. Now we have to take a step back from the opening of the economy further because of the new COVID variants. And once we are more confident that we can manage it better as we did in previous cases, then the President will be able to make the next decision on when we can reopen the economy further. Noong 2020, 311 investment projects ang naaprubahan sa buong bansa at sa oras na maging operational ang mga ito ay inaasahang 55,124 na trabaho ang magbubukas para sa mga Pilipino. Rainiel Pawid, CLTV News.